7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Maras Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Oh yes! Napakaganda naman talaga ng ngiti mo. Oo, tingnan mo yung katabi mo, dali. Tingnan mo yung katabi mo kung mukhang ang mga ngiti naka +1 o naka 1 point kagabi. Ikaw na mag-isip kung ano yung +1 na 1 point na yun kagabi. Anyway, it's a happy Wednesday, kabito. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta DJ Mara Tony para sa programang Love Trip! Trip, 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 Yo, trip lang. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Trip! Trip ko muna ang mga musta, oo, dahil balita ko, yung mga ganyang pagmumuka, medyo maraming pinagdaanan kaninang umaga. Oo, ano ba ang mga pinagdaanan mo? Medyo hindi ka ba nakatulog ng maayos? O yung misis mo nanunulak na naman sa kama? Ewan ko ba, edi sana nagsolo na lang siya, no? Sabi nga nila kapag ka raw natutulog ka sa kama, madalas 85, actually 90%. 90% ng kama sa misis mo. Aminin mo, di ako nagkakamali, no? I know, right? Anyway, kung ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, saktong-sakto. Dahil ako na po ang iyong makakasama. Kung medyo nalulungkot ka, ayoko nalulungkot ka. Kaya naman sasamahan kita magmula 3 to 6 p.m. sa programang Love Trip. At syempre, bago ang lahat, alam mo, isa lang sa mga na-realize ko, no? Na-realize ko na habang tumatagal, kapag ka dumadaan ka sa anywhere, kung saan ka man pumunta, alam mo yung pag nginingitian mo yung katabi mo. O, sige na, ngitian mo na. Ngitian mo na. May pinagdadaanan yan, ngingitian mo lang naman Oo, pag nginitian mo yung katabi mo o nginitian mo yung taong nakasalubong mo, alam mo, ang laking ginhawa yun para sa kanya. Oo, minsan kasi sa sobrang dami mo ng problema, tapos sisimangutan mo pa. Mas nakakadagdag ng ng bigat. Kaya ayaw natin ng bigat ngayong Miyerkules. Ito yung mga oras na kung saan nasa gitna na naman tayo ng linggo. Tatamad-tamad. Kaya naman sipag-sipag lang. Pero mamaya, syempre, sa pinakabata ditong radio DJ sa Love Radio. May mga nagtatanong, Maratoni! Paano ba maging sing young and fresh mo? Wow! Well, wala namang masama doon kung mga 30, 40, 50, senior citizen ka na. Ay, I got you, baby. Oo, mamaya, bibigyan kita ng ilang tips kung paano nga ba magbukang bata kahit masyonda ka na. Oo, possible yung B. Alam mo, tiwala lang naman yun sa sarili. At saka konting prayers na rin, samahan mo na. Diba? At isa na rin yan sa mga nakakatanda sa'yo, yung sumisimangot ka. Oo, ngiti-ngiti. Ay, ilabas mo. Ngayon lang naman. Ayun o, smile mo na. Smile, smile. Ayan, yan. Ayan, konti pa. Ayan, okay. Smile. Ay, ang ganda. Ang gandang panimula. Kaya naman, ito, mas papaligayahin ka nito. Kapag ka ganito yung mga tugtugan natin, alam mo, dito sa Love Radio, isa lang naman ang gusto namin mapasaya kayong lahat. Kaya naman, here's another song brought to you by Jolina Magdangal. Para sa mga loyal! Uy, saktong-sakto yung kantang to. Here's Laging Tapat. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?